Hello guys! Welcome to my vlog. Narito po ako upang ituro sa inyo kung paano tumaas ang inyong watch hour at makatulong upang mapabilis ang pagtaas. So, let's go guys! Hello everyone! Nandito po ako pang turuan or ituro yung paano ang pag-angat ng watch hour. So, bale, nag-umpisa po kasi ako sa sobrang baba lang ng watch hour. Tapos, yun, search ng search, ganun, sa YouTube. Bale, wala pa po talaga akong alam nun sa mga ganyan-ganyan na yan sa YouTube, ganun. So, naisipan ko, what if kung, maghanap ako ng tutorials upang makatulong sa pag-angat sa akin sa watch hour at subscribers. So, ayun nga, nag-umpisa ako nung October 2nd week, mga ganon. Pero, kinreate ko yung channel ko nung, I think, July. Yun, yung mga July. So, nung July na yun, hindi ko pa masyadong tinutukan yung YouTube ko kasi sabi ko, nakakapagod pala yung ganito. Ganon, sabi ko. Tapos, ayun, so, ilang buwan din yon, July, August, September. So, magpo 4 months, hinayaan ko lang. Tapos, kasi may mga groups na akong sinalihan sa mga YouTube groups, ganon. So, nakikita ko doon na kapag umabot ng 1 year, hindi pa na-monetize. So, ayun nga, magbabawas ng watch hour, ganon. So, baka hindi na ma-monetize yung channel. So, sabi ko, hala, kailangan ko na palang humabol. Sabi ko. So, ayun, tinutukan ko na yung YouTube ko. Tumingin ako ng mga tutorials, tapos yung mga kakilala ko din na marunong. So, yun. Bale, nalaman ko itong sikreto na ito. Nung una pa yun, nag-avail pa ako kasi sabi nga niya mabilis na tumaas yung watch hour. So, nag-avail ako. May bayad noon na 250 sa isang video, 10 plays. Yun nga. So, nagbayad ako. Dalawa pa lang yung video ko noon eh. I mean, tatlo. So, 5 minutes lang yung 7 minutes. So, yun, ginawa niya ako ng isang video, 10 plays. So, yun, mabagal pa din kasi 7 minutes lang yung video ko na yun na ginawa niya. So, nung pagkatagal, nalaman ko yung sikretong yun. So, sabi ko sa sarili ko, wow, nagbayad pa ako. So, libre lang pala sana dapat. So, sabi ko sa sarili ko, sige, okay lang. At least, nalaman ko yung technique na ito. So, yun. Bale, ilalagay ko na lang siya sa screen para makita nyo po kung ano yung sikretong sinasabi ko. So, yan. Bale, yung una, yung sikretong pinakamalupit na ginagamit ko talaga, yung talagang nakatulong sa pagtaas ng watch hour ko. So, una, pumunta ka lang sa settings ng cellphone mo. Tapos, hanapin mo lang yung Chrome. Yan, yung Chrome. Tapos, pumunta ka lang sa storage. Tapos, i-click mo yung clear cache. Basta yun na yun. So, tapos, manage storage. Tapos, i-clear all data mo. Yan. Yun. Pagkatapos nun, exit ka na. Yan, exit ka na. Punta ka na sa
sa mismong Chrome ng cellphone mo. Yun, pumunta ka na sa Chrome, isa-search mo ngayon yung um, before pala nun, i-accept and continue mo, tapos wag mong isa-sign in yung account mo. Ayan, wag mong isa-sign in pindutin mo lang yung no thanks. Ayan. Tapos, isa-search mo ngayon sa search box, isa-search mo yung viewsync.net. Ayan. Isa-search mo yung viewsync.net. Tapos, pindutin mo yan. Ayan. So, kapag andyan ka na sa viewsync, yan, click mo yung 3 dots na nasa right corner. Dapat naka-desktop site siya. After nun, exit ka pala muna kasi kailangan mong kumuha ng link ng video mo para i-paste doon sa ViewSync. Yan. Search mo lang yung channel mo na gusto mong i-play doon sa ViewSync. Ayan. MP na TV yung channel ko, guys. So, don't forget to like this video at i-subscribe mo na rin ako kung nagustuhan mo ang video na ito at kung nakatulong sa iyo ang video na ito. Ayan, so i-share mo lang yan. I-share mo yung video, then copy link. So, kapag na-copy nyo na, yan, exit ka na sa YouTube. Then, punta ka na ulit doon sa Chrome kung saan yung ViewSync. Yan. Ipipaste mo na ngayon yung video na kinuha mo doon sa YouTube mo. Yan. Paste YouTube or VS URL. Yan. Paste mo lang yan. Copy-paste lang yan. Hanggang 10. So, hindi siya pwede more than 10 kasi hindi na mag-play yung pang-11. So, pang 10 plays lang talaga siya. So, pwede na rin. Kasi, what if ipaglagay natin na 2 hours yung video. So, kapag ipi-play mo yun ng 10 play, so magiging 20 hours yun. So, the more cellphone, the more ka makapag-play ng video mo dito sa ViewSync. So, mas lalaki at mas lalaki yung watch hour mo. So, araw-arawin mo yun para mabilis. Tapos, i-read mo yung videos, share audio para mag-counted talaga siya sa watch hour. Tapos, click mo every video yung play. Yan, lahat. I-click mo yan para ma-play siya. Yan, nag-start na yung oras niya. So, gano'n lang kadali. At pagkatapos niyan, guys, pagkatapos ma-play, tapos na lahat siya, kailangan exit mo siya ulit sa Chrome. Tapos, punta ka ulit sa settings doon sa Chrome mismo. Tapos, mag-clear ka lahat ulit, gaya ng ginawa ko. Dapat clear all talaga para hindi siya ma-detect na nagpe-play ka ng sarili mong video. Tapos, meron pa akong second na technique na ginagamit ko din talaga. So, ito sa mismong YouTube apps talaga siya. Sa iyong channel talaga. So, pumunta ka lang i-click mo lang yung icon ng picture, ng profile picture ng YouTube mo. Then, i-turn on mo lang yung incognito
kapag na-turn on na, search mo ngayon yung YouTube channel mo. So, isi-search ko yung YouTube channel ko, MP na TV. So, yan. Lumabas na siya. Pindot mo yan. So, kapag may playlist po kayo, mas mabilis kasi dire-diretso siyang magpe-play. So, ayan, sa playlist, i-play all mo lang siya. Play all. So, ayan. May ads na ako guys kasi monetize na ako. Sa awa ng Diyos. Pag andyan na kayo, pinlay nyo na yung video. Pumunta ka lang dyan sa side. Dyan sa side dito sa gilid ng video. Ay, hindi nyo kita. So, ilalagay ko na lang dyan sa gilid ng, ay sa screen I mean. So, pindutin mo yung 3 dot. Dapat naka 144p siya. Para pasok pa din siya sa ano. Pasok pa din siya sa watch hour mo ng hindi nakakat. I mean, kasi gagawin mo kasi dito, ito 2 times mo siya. Ito 2 times mo yung video mo para mabilis siya mag-play. So, yung 1 hour mo, magiging 30 minutes na lang yun. So, hahayaan mo lang siya dyan para mag-play siya ng mag-isa. Papasok din agad siya. Ang kagandahan lang dito sa incognito kasi pasok agad siya sa YT Studio apps. Nakikita mo agad siya na mag-counted agad siya. So, kasi pag sa Chrome, doon sa monetization tab, matagal kasi mag-appear yung watch hour doon. So, kailangan mo pang mag-antay ng 1 day or 2 days, mga ganon. Pero dito sa YT Studio apps kasi, pasok agad siya. Tsaka itong incognito, very safe siyang gamitin kasi wala siyang account na naka-sign in sa YouTube apps mo. So, yun lang guys. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. So, kung nakatulong man itong video sa'yo, huwag niyo pong kalimutan mag-like. And share nyo na din po yung video ko. And comment below kung meron pa po kayong gustong malaman or gusto ng tutorials. Ituturo ko po sa abot ng makakaya ko po. So, salamat.